Yun, magandang araw guys. So, welcome back ulit sa ating channel. Meron na naman tayong project na bat. Ito, mini predator na ginawang battle tack. Tapos naka-tactical dati. So, gagawa natin ng woodstock. Woodstock na bat. Yung kahoy. Mini predator. Mini predator. Kaso haba nito. Yan. So try natin gawa ng ng bat. Yan. So stay tuned lang guys. Ito yung project natin ngayon. Mini predator na gagawa natin ng rifle bat. Stay tuned. Yan yung gusto niyang bat. Ganyang design. Yan. Para doon sa airgun niya. So, papatabas tayo guys. Yan. Patabas natin. So, stay tuned lang. Papatabas tayo guys. Yun. So ito na yung yung ginagawa natin. Palapat na yung airgun sa bat. Ito lang yung pangit. Kasi nakababa yung yung quick fill saka yung gauge niya. Ayan. Ayan. So, yan. Gagawin na natin yung design guys ng bat. Yan. Stay tuned lang.
Yan. So, lalabas na natin yung design. Yung design ng bat niya. Yan, stay tuned. Yun, hello guys. Kain muna tayo. So natapos na naman natin yung project natin na bat. Ito. Ayan. Yun, may haspi-haspi pa siya. Asun sa loob. Ayan. Ayan. Dito yung lagayan ng tornilyo. So, ayan. May shoulder pad dito. Ito lang. So, tapos na naman yung project natin. May predator na tactical, ginawang
Woodstock. May buntot pa. Oh. Para sa tactical to. Dito sinusunod yung bumper tube. Tapos tornilyo dito. Yung adjustable bat na pang tactical. Yan. So, natapos na. Sana magustuhan ng may-ari yung ginawa natin sa airgun niya. So yun guys. So hanggang dito na lang yung video natin. Salamat ulit sa pagtsatsagang panonood. Yan. Tactical miniature na naging woodstock. Mahugan ito guys, kawin niya. Kaya ganito kulay. May mga aspi-aspi. Napagigis ko. Yeah, see you guys. Kita-kita ulit tayo sa next na video. Yan. Ito yung project na ginawa natin.